Napamahalaan ng isang poultry house sa barangay Banaba, Tarlac City. Ito ay matapos magreklamo ang mga residente sa lugar sa pagdami ng mga langaw na nagmumula sa nasabing manukan. May report si EBC Tarlac correspondent June Malonzo. Isang poultry sa Tarlac City pinasara dahil sa sandamakmak na langaw. Matapos makatanggap ng kaliwat ng reklamo ni City Mayor Christy Angeles sa mga residente mula sa barangay Banaba, Tarlac City dahil sa apektado na ang kanilang kalusugan sa napakaraming langaw na nagmumula sa Tarlac Everglory Poultry Farm. Dahil sa reklamong ito, agad inutusan ni Angeles si City Administrator Attorney Numer Lobo upang inspeksyonin ang nasabing poultry. Dito'y napatunayan nga ng LGU Tarlac City na may paglabag nga sa sanidad ang Tarlac Everglory Poultry dahilan upang ipasara ang nasabing lugar. Muling nagbabala ang punong lungsod sa mga may poultry, piggery at mga iba pang negosyo na nasa Tarlac City na sumunod sa batas, lalo na kung may kinalaman sa sanidad dahil naapektuhan ng kalusugan ng mga mamamayan. Pinasalamatan naman ng mga residente ng barangay Banaba ang LGU Tarlac City dahil sa mabilis na aksyon nito. Ayon kay Lobo, mananatiling nakasarang nasabing poultry hanggat hindi nito inaayos ang mga kinakailangang dokumento at hindi ito pinahihintulutang mag-operate sa kanyang poultry. Mula sa lalawigan ng Tarlac, June Malonzo, IM1 with 25. Scouts Jamboree isinagawa sa Oroqueta City. Mga paraan sa pagsagip buhay sa panahon ng emergency kabilang na ang CPR o cardiopulmonary resuscitation